Sige, yun. Magandang araw mga kakusina. Dito po tayo ngayon sa The Shai's Kusina. Mayroon po akong i-share sa inyo na isang uri ng palaman at ito ay isang palaman na recipe ng aming family. Sa 2 sangkap lang ay makakagawa na tayo ng homemade palaman na pineapple and cheese spread na paborito ng aming pamilya. Ganito lamang po ang paggawa. Paghahalo-haloin lang natin ang crushed pineapple, cheese, hahaloin lang po natin. Ganito lang po kadali. Lalagyan din po natin siya ng 1 tablespoon ng asukal. Ito po ay optional lamang. Nasa sa inyo po kung gusto nyong lagyan. At ihalo lang ulit hanggang sa mag-mix na lahat ng ingredients natin. Ganun lang po kadali mga kakusina. Ito na po siya, ang ating pineapple and cheese spread. Ito po ang finished product ng ating pineapple and cheese spread. Pwede na ilagay lang po siya sa isang container at pwede na pong ilagay sa ating ref. Muna natin siya mga kakusina. Ito po siya. Spread lang po natin siya. Then, siguradong magugustuhan po ito ng inyong pamilya, lalong-lalo na ng mga inyong mga anak. Maraming salamat po. Bye! Try nyo po. Napakasarap po.